Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Mattias. Taong 1962. Kabangkalan, Negros. Itong mga panahong ito, kasalukuyang kaanib sa mga mandurukot si Mattias na kung saan ang bibiktima ng mga dayo sa kanilang lugar. Bagaman masama ang gawaing yon, wala siyang magagawa sa kadahilanang yon ang trabahong ipinamulat ng kanyang mga magulang. Masakit mang sabihin pero lumaki si Mattias sa pamilyang hindi marunong magbanat ng buto. Gusto agad yung mga panandali ang yaman kahit hindi naman nila ito pinagpaguran. Dahil sa ganoong gawain ng kanilang pamilya, kaya na may hindi maipagkakaila na kinagagalitan sila ng mga tao sa kanilang baryo. Wala namang magawa ang mga yon sa kadahilanang hanggang ngipin ang pagiging armado ng pamilya ni Mattias. Ang tanging nagawa na lamang ng mga ito, sumpain sila ng sumpain sa paniniwalang balang araw, makakahanap din sila ng katapat. Kung hindi ninyo na itatanong, bukod sa pandurukot, malupit din ang mga magulang ni Mattias sa kanilang kapwa. Kapag nagkataong nakasilay sila ng mali sa isang taong kakilala nila, pinapahirapan at pinapatay nila ito ng walang hustisya. Yun din ang naging rason ng kanilang mga kababaryo noon kung bakit nagtanim ang mga ito ng galit sa kanila. Isang araw, wala nang salaping maigagastos sila Mattias. Upang magkaroon ng pera, kinakailangan nilang magbantay sa gilid ng daan patungong baryo sa pagbabakasakaling makakatsamba sila ng mga manlalako o dayo. Halos ilang araw din noon ang pagbabantay na ginawa nila Mattias hanggang sa dumating ang puntong nakasilay siya ng 2 kalabaw na naglalakad papasok sa kanilang lugar. Pagsipat niyang kargado yon ng mga paninda at iba pa, agad naman niya yung ipinagbigay abiso sa kanyang mga kasama. Tay! Tay, maghanda na kayo! Merong paparating! Sigaw ni Mattias sa gilid ng talahiban. Nang marinig ito ng kanyang ama, agad din naman yung nagbigay ng senyas sa kanyang ina at sa iba pa nitong mga kasama. Matapos mapag-alaman ng kanilang grupo ang nakita ni Mattias, kumalat ang mga ito sa buong lugar upang paligiran ang nasabing dayo. Tuwang-tuwa ang karamihan sa kanila noon, gawa ng inaasahan nilang napakaraming mga paninda ang kanilang makukuha. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid nila Mattias, kitang-kita nila ang dami ng karning dala ng dayo. Ang iilan sa mga paninda nito ay nakasupot pa, indikasyon na nanggaling pa yon sa mga pabrika at ibang lugar. Sa pagdating ng dayo sa entradang pinto ng kanilang baryo, agad naman itong pinalibutan nila Mattias habang nananatiling alerto. Nakakasana din noon ang kanilang mga baril, hudyat na kapag lumaban ang may-ari ng mga paninda, hindi sila mag-aalangang kitilan yon ng buhay. Makalipas ang ilang minutong pagharang, agad namang bumaba ang may-ari ng mga paninda habang nananatiling walang imik. Pagtitig dito nila Mattias, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang pagmumukha nitong walang bakas ng takot at pangamba. Bagaman binata pa ang may-ari ng mga panindang yon, hindi nila yon nasindak sa kabila ng mga armas nilang dala. Maya-maya pa, bumaba na rin sa pangalawang kalabaw ang isang matandang lalaki habang nananatiling walang imik. Pagsilay doon nila Mattias, agad naman nila yung sinabihang umalis na sa lugar. Tinakot din nila yung wag humingi ng tulong sa kung kani-kanino sa daan upang hindi na mas lalong lumala pa ang kaguluhan.
Manoy! Umalis na kayo. Iwan nyo na ang mga gamit nyo rito. Sumunod kayo sa sinasabi ko para hindi na kayo mapahamak pa. Wika ng kanyang ama habang dahan-dahang pinapalapit ang iilan nilang mga kasama. Nang marinig ito ng matanda, bigla naman yung sumagot sa kanila ng, "Kunin nyo na ang lahat ng gusto ninyo. Iwan nyo lang ang mga karning yan sapagkat mahalaga yan para sa amin." Dahil sa sinabi nito, mas lalong uminit ang ulo ng ama ni Matiyas. Ayaw na ayaw kasi nitong inuutusan sila ng kanilang mga gagawin, lalo pat kung ang taong yon ay kasalukuyang biktima ng kanilang pangkat. Walang sabi-sabi, agad naman yung nilapitan ng kanyang ama at kasabay nito ang paghataw nito sa ulo ng matanda ng dulong parte ng kanyang armas. Pagbagsak ng matanda sa lupa, agad naman niya yung pinagsabihan ng, Wag mo kaming uutusan. Baka nakakalimutan mo kung ano ang sitwasyon at kalagayan nyo ngayon. Gusto mo bang patayin namin kayo rito? Nang marinig ito ng matanda, tanging pagyuko lang naman ang nagawa nito habang bumubulong ng, "Kulang pa yang mga armas mo para mapatay mo kami ng aking apo. Huling paalala, iwan ninyo ang mga karning nakasabit sa gilid ng kalabaw. Ayaw na ayaw kong nagugutom." Matapos nitong makapagsalita, bigla naman yung ipinakaladkad ng ama ni Matiyas sa kanilang mga kasama papalayo sa lugar. Nagpasya na siya noong patayin ng mga ito nang sa gayoy hindi na yon pamarisan ng iba pa nilang mga biktima. Akala ng ama ni Matiyas magiging maayos ang lahat pero sa pag-alingaw-ngaw ng mga baril ng kanyang mga kasama, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang matanda at ang binata na tumatakbo papalayo. May mga tama yun ng baril sa kanilang ulo pero nakakapagtakang buhay pa ang mga ito. Dahil sa pangyayaring yon, inakala nila Matiyas na hindi gaanong bumaon ang tingga ng baril kaya na may hindi tuluyang napaslang ang mga manlalakbay. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, nagpasya silang wag nang habulin ng dalawa upang magawa na nilang maumpisahan ang pagnakaw sa laman ng kalabaw. Mahirap na kasi kung magtatagal pa sila sa lugar, lalo pat merong mga sundalong nakadestino di kalayuan sa kanilang baryo. Sa pagsapit ng gabi, naging maayos naman ang lahat. Galanting pagbubunyi ang ginawa ng pangkat nila Matiyas sa kadahilan ng bukod sa mga paninda, nakakuha din sila ng limpak-limpak na salapi. Halos hindi nila inakala noon na ang matandang yon nagdadala ng ganoong kalaking halaga. Karamihan kasi sa mga manlalakong nagdadala ng ganoong kalaking pera, meron yung mga kasamang mersenaryo na binayaran upang magprotekta sa kanila. Dahil sa naging matagumpay naman ang kanilang operasyon, kung kaya't hindi na inisip nila Matiyas ang tungkol sa matanda. Akala nila hanggang doon na magtatapos ang lahat pero sa paglalim ng gabi, sumambulat sa kanila ang isang pangyayari na hindi nila lubusang inakala. Habang abala sila noon sa pagkakasiyahan, bigla silang natigilan nang masipat nila ang matandang nakatayo sa harapan ng kanilang tahanan. Nanlilisik ang mga mata nito na parabang mariin itong pinag-aaralan ang galaw ng kanilang grupo. Pagtitig ng ama ni Matiyas sa matanda, bigla naman yung kumaripas ng takbo papaloob sa mga talahib. Dahil sa kanilang mga nakita, isa-isa naman nilang kinuha ang kanilang armas habang sumisigaw ng, Subukan mong pumasok!
Tatadtarin ka namin dito ng buhay! Huwag mo kaming paglaruan, tanda! Matapos sumigaw ng ama ni Matiyas, agad naman itong inutusan ang kanyang mga kasama na kumalat sa lugar. Bale, hindi na nila noon sinubukan pang pasukin ang talahiban sa kadahilan ng medyo mataas na din ang impluwensya ng alak sa kanilang mga katawan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, nakaramdam sila ng pagkumpas ng isang napakalaking pakpak sa himpapawid. Ngunit pagsilay nila sa itaas, wala naman sila noong nakita. Paulit-ulit ang ganoong pagpaparamdam hanggang sa dumating ang puntong umalulong na ang bantay nilang aso sa bahay nila. Nang medyo tayuan na ng balahibo noon sila Matiyas, nagpasya silang pumasok sa loob ng kanilang tahanan. Iniwasan nilang magpaputok noon ang kanilang armas, gawa ng madali sila noong matutunugan ng mga militar. Dahil sa pangyayaring hindi nila noon inaasahan, ipinagpatuloy nila ang kanilang inuman sa loob ng kanilang tahanan. Subalit habang nagkakasiyahan sila doon, unti-unti silang napatahimik nang makarinig sila ng matandang nag-uusal sa labas ng kanilang bahay. Ang engkantasyong binabanggit nito ay nagbibigay ng napakabigat na pakiramdam sa kanila na siya namang unti-unting nagpapawala sa impluwensya ng alak. Ang labis pa noong nagpagimbal sa pangkat nila Matiyas ay ang pag-atungal ng binatilyo sa labas ng kanilang bakuran. Ayon kay Matiyas, katakatakot na pakiramdam ang ibinigay nito sa kanila habang yon ay umiiyak at sumisigaw. Pakiramdam nga niya noong mga oras na yon, nalalapit na ang katapusan ng mundo dahil sa ginagawang ingay ng binatilyo. Nagpatuloy ang ganoong pagpaparamdam sa kanilang lugar hanggang sa pagsapit ng hating gabi na siyang ikinatakot ng kanilang grupo. Habang pinapakinggan nila ang pangyayaring yon, napagtanto nilang napakabagal ng pagtakbo ng oras. Dahil sa wala naman silang alam sa mga lihim na karunungan, kung kaya't ang tanging nagawa nila, pahupain ang mga pangyayari. Kinaumagahan, halos walang tulog ang buong pangkat nila Matiyas. Tulala din ang iilan sa kanila, gawa ng hindi makapaniwala ang mga ito sa mga nangyari. Wala naman silang malapitang albularyo noon sa kadahilanang ang mga albularyong nananatili sa kanilang lugar, meron ding ikinukubling galit sa kanila. Minsan na ding nagpatulong doon ang ama ni Matiyas pero hindi sila nito pinaunlakan. Ayon sa albularyo, na bagaman wala siyang kaalaman sa trabaho nila Matiyas, nakikita niya yung isang masamang gawain. At ang masamang gawain para sa albularyo, kailanmay hindi niya lalapatan ng isang tulong na mabuti. Kumbaga, masama ang gawain nila, panindigan nila. Magmula noong narinig nila ang pahayag ng albularyong yon, kailanmay hindi na nila ito ninais pang lapitan. Ang tanging ginawa na lamang nila, dumipende sa kakayahan ng kanilang grupo. Sa pagsapit ng hapon, wala ni isa sa mga kagrupo ni Matiyas ang umalis sa kanilang tahanan. Naging abala sila noon sa paghahanda upang masigurong hindi na sila mababalikan ng aswang sa pagsapit ng dilim. Halos maubos na nga noon ang asin sa bahay nilang mag-anak, gawa ng ibinuhos na nila ito papaikot ng kanilang tahanan. Marami na din silang pangontrang inilibing sa paniniwalang yon ang makakapagtaboy sa mga aswang. Ngunit sa pagpatak ng gabi, muli na namang naganap ang hindi nila maipaliwanag na pangyayari. Hindi pa man noon lumalalim ang gabi, paisa-isa nang nagsialulungan ang mga aso sa baryo, maging sa kanilang tahanan.
Muli na din nilang naramdaman ang pagkumpas ng mga pakpak sa himpapawid, indikasyon na nasa itaas na ng kanilang bubong ang mga aswang. Dahil sa kaganapang yon, napilitang umalis sa tahanan nila Matiyas ang iilan nilang kasama. Inakala ng mga ito na sa pag-alis nila sa bahay na yon, magiging ligtas na ang mga buhay nila. Subalit habang nananakbo ang mga ito papalayo sa bahay nila Matiyas, bigla nila yung narinig na sumigaw ng napakalakas habang mabilisang lumalayo. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, muli na naman nilang naramdaman ang pagpagaspas ng mga pakpak sa bubong. Subalit sa pagkakataong yon, naramdaman na nilang may lumapag sa itaas ng bahay nila na dahan-dahang naglalakad. Panayang pagkalampag ng nilalang na yon sa bubong ng bahay nila Matiyas habang patuloy na umaangil. Maya-maya pa, bigla silang napatahimik nang marinig nilang magwika ang isa sa mga nilalang ng, "Hindi ba mamamatay tao kayo? Bakit ngayon? Amoy na amoy sa katawan ninyo ang takot." Pinatay ko na ang 4 na tumakas. Kayo na lang ang hinihintay ko. Matapos nitong makapagsalita, halos mapaluhod na lamang ang ina ni Matiyas habang patuloy na umiiyak. Wala na yung nagawa kundi ang mapayakap sa paa ng kanyang asawa habang inilalahad dito ang kagustuhan itong mabuhay pa ng matagal. Dahil sa pangyayaring yon, nagpasya ang ama ni Matiyas na gumawa ng paraan para mapaslang ang mga nilalang. Dahil sa kargado pa naman ng kanilang mga armas, nagpasya silang gamitin ito para itaboy ang mga nilalang. Hindi na din sila nagdalawang isip na paputukan ng bubong ng bahay, gawa ng sa isip-isip nila, tatakas din naman sila sa lugar. Makalipas ang ilang minutong pagpaplano, agad namang isinagawa nila Matiyas ang operasyon. Bali ang naisip nilang paraan noon, lumabas ng kanilang bahay upang masipat ang mga nilalang na nasa itaas ng bubong ng kanilang tahanan. Magiging paraan din nila yon upang matakasan ang mga nilalang na kasalukuyang nanggugulo sa kanila. Maya-maya pa, nang makaipon na ng lakas ng loob ang pangkat nila Matiyas, dali-dali din naman silang lumabas ng bahay. Agad nilang pinaputukan ang bubungang parte nito habang patuloy na tumatakbo. Subalit hindi pa man sila nakakalayo, laking gulat na lamang nila nang lumapag sa kanilang harapan ng 2 nilalang na merong mahahabang sungay. Hubot-hubad ang mga ito at meron yung mga nagsisila parang pakpak na maaaring ginagamit ng mga ito sa paglipad. Sa pagpalit ng anyo ng mga nilalang na yon, bumungad sa mga mata nila Matiyas ang wangis ng matanda at ng binata. Nakangisi ang mga ito habang patuloy na nakatitig sa kanila. Pagsilay ni Matiyas sa binatilyo, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang kamay ng kanilang kasama na hawak-hawak nito. "Kinain niyo ba ang karneng kinuha ninyo?" Bungad na wika ng matanda na para bang walang nangyari. Nang marinig ito ng ama ni Matiyas, takot na takot naman itong sumagot sa matanda ng, "Hindi! Bakit naman namin kakainin yun?" Matapos nitong makapagwika, bigla namang sumingit ang binatilyo sa kanilang usapan na nagsasabi ng, "Sinungaling! Kahit anong gawin mo, hindi mo may pagkakaila ang kasalanan mo. Ngayong kinain mo ang aming pagkain, kayo ang gagawin naming pamalit dito." Nang marinig nila Matiyas ang sinabi ng binatilyo, agad naman nila yung pinagpuputukan
Subalit nakakapagtakang hindi tinatamaan ang mga nilalang. Animoy ang mga basyo ng kanilang armas noon ay kusang umiilag sa mga ito na parabang maging ang mga basyo nasisindak sa malademonyong anyo ng aswang. Matapos nilang maisagawa ang bagay na yon, agad naman silang kumaripas ng takbo papalayo sa kanilang tahanan. Binagtas nila noon ang daan patungo sa Talahiban kung saan sa dulong parte nito matatagpuan ang Karatig Baryo. Yun na lamang ang naisip na paraan noon nila Matiyas upang matakasan ang mga aswang. Habang binabagtas nila ang daan, rinig na rinig nilang lahat ang pag-angil ng matanda at ng binata. Maya-maya pa, narinig nila ang isa sa kanilang mga kasama na sumigaw ng napakalakas na parabang nakaramdam yon ng labis na sakit sa kanyang katawan. Sa pagkawala ng tinig nito, mas lalong binilisan nila Matiyas ang kanilang pagtakbo upang matakasan ang mga nilalang. Subalit kahit anong gawin nila, ramdam na ramdam nila ang napakabilis nitong paghabol na parabang hindi pa yon nakakaramdam ng hingal sa katawan. Sa pagdating nila Matiyas sa kalagitnaang parte ng Talahiban, doon na mas lalong tumindi ang kaganapan. Bukod kasi sa narinig niyang sumigaw ang kanyang ama, kitang-kita niya din ang paghatak papalayo sa kanya ng kanyang ina. Pilit man niya yung hinahawakan pero hindi niya nagawang mapangibabawan ang lakas ng nilalang. Matiyas, tumakbo ka na! Hanapin mo ang bahay ng albularyo! Doon ka magpasilong pansamantala! Sigaw ng kanyang ama habang patuloy na nakikipaglaban sa matandang aswang. Nang marinig ito ni Matiyas at ng isa pa niyang kasama, agad din naman silang kumaripas ng takbo papalayo sa lugar. Hindi nila noon ninais pang maghiwalay sa takot na baka magawa silang matambangan ng mga aswang. Mas mabuting magkasama silang dalawa upang madali nilang mabigyan ng tulong ang kahit sino sa kanila sa oras ng panganib. Makalipas pa ang ilang minutong pananakbo, doon na nga tuluyang nasukol ang dalawa. Pagsilay nila sa matandang aswang na nasa unang bahagi ng dinaraanan nila, wala na silang nagawa kundi ang manatili habang unti-unting binabalot ng takot ang kanilang mga katawan. Pagramdam ni Matiyas na nanigas na ang kanyang mga paa at kamay, tuluyan na niyang nabitawan ang kanyang armas. Dahan-dahan na din niyang natatanggap noon ang nalalapit na kamatayan ng kanyang buhay. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang biglang lapitan ng matanda ang isa niyang kasama at walang pagdadalawang isip na ito ay inundayan ng saksak sa dibdib. Sa sobrang lakas ng pagkakabaon nito, tumagos yun sa likurang bahagi ng katawan ng kanyang kasama. Dahil sa pangyayari, agad din naman yung bumagsak sa lupa habang unti-unting nawawala ng buhay. Matapos ang pangyayaring yon, tanging pagpikit na lamang ang nagawa ni Matiyas habang patuloy na umiiyak. Nanginginig na din ang kanyang buong katawan dahil sa takot na kanyang nararamdaman. Maya-maya pa, marahang lumapit sa kanya ang matanda habang nagwiwika ng, "Napakasarap ng amoy ng takot sa iyong katawan, bata. Parang mga rekados na pinagsama-sama." Matapos nitong makapagsalita, ramdam na ramdam ni Matiyas ang pagbao ng mga matatalas nitong kuko sa kanyang balat. Bagaman sobrang sakit ang naibibigay sa kanya nitong pakiramdam, nakakapagtakang hindi nito natitinag ang kanyang katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang ni Matiyas nang bigla siyang makarinig ng mga panauhing naglalakad.
May mga dalang sulo ang mga ito habang patuloy na nagsisisigaw. Dahil sa pangyayaring yon, napilitang kumaripas ng takbo ang matanda, buhat-buhat ang katawan ng kanyang kasamang wala ng buhay. Maya-maya pa, tuluyan na ngang nahanap ni Matiyas ang mga taong umiikot sa talahiban na siya namang labis niyang ipinagpasalamat. Pagsilay niyang mga sundalo ang mga ito, agad naman niyang isinuko dito ang kanyang hawak-hawak na mga armas. Inihayag din niya ang totoong nangyari sa lugar, kung bakit sila nagpaputok sa kalagitnaan ng gabi. Dahil sa dami ng kanilang kasalanang nagawa, kung kaya't agad din naman siyang natukoy ng mga sundalo. Hindi na nakaimik pa noon si Matiyas nang kumpirmahin ng mga ito na siya nga ang anak ng mga mananambang ng dayo sa kanilang lugar. Bagaman hindi niya maisip ang kanyang buhay sa kulungan, alam niya sa kanyang sarili na maswerte pa rin siya kahit papaano. Sa paglipas ng ilang buwan ni Matiyas sa bilangguan, pinagbayaran niya ng taus-puso ang lahat ng kanyang kasalanan. Kahit papaano'y nagkaroon din siya ng kaibigan sa kulungan na siyang naging katuwang niya sa bawat araw na dumaraan. Bagaman maraming araw na ang lumipas, labis-labis pa rin ang lungkot na nadarama ni Matiyas dahil sa pagkamatay ng kanyang mga magulang. Ilang ulit din niyang ipinahanap sa mga sundalo ang bangkay nito sa talahiban pero ni katiting na piraso ng damit wala yung nakita. Dahil sa pangyayaring yon, inakala ng mga sundalong buhay pa ang kanyang mga magulang kung kaya't gumawa yun ng operasyon upang matunto ng kasalukuyang pinagtataguan ng mga ito. Subalit umabot na noon ang taon, bigo pa rin ng mga sundalong mahanap ang utak sa pangkat ng mga mananambang. Upang hindi na maulit ang pangyayari, gumawa ng base ang mga sundalo sa eksaktong lugar na inilahad ni Matiyas. Magmula noon, naging ligtas na ang mga manlalako na napapadpad sa lugar ng kabangkalan. At yung naging kaibigan ni Matiyas sa kulungan, ang siyang naglahad ng istoryang ito. Pero alam niyo ba, na kahit nasa loob na ng presinto si Matiyas, patuloy niya pa ring nakikita sa labas ng bilangguan ang matanda at binatilyong manlalakong aswang na hindi na tinantana ng kanilang pamilya dahil lamang sa nakasabit na karne sa gilid ng kalabaw. Okay, opinyon ko sa kwento. Para sa akin, tama lang yung nangyari sa pamilya nila Matiyas. Though, masakit nga naman yun para sa side ni Matiyas kasi namatay yung nanay at tatay niya. Pero, gaya nga ng lagi kong sinasabi, lahat ng masasamang gawain, lahat ng mabubuting gawain ay merong balik. Sa kaso ng pamilya nila Matiyas, alam naman nating lahat na pamilya sila ng mga magnanakaw, kaya dumating na yung tinatawag nating karma. Yun talaga yun. Wala tayo bang sasabihin pa sa kwento na to. Tsaka, alam nyo, para lang sana hindi na humaba ng ganun yung kwento. Nung sinabi ng matanda na huwag galawin yung karne na nasa gilid ng kalabaw, which is yung title natin, binigay na lang ng tatay ni Matiyas, hindi siya naging ma-pride sa sarili niya, tapos na yung kwento. Kasi yun lang naman, parang yun lang naman yung hinahabol nung matanda tsaka yung binata eh. Kasi malay natin, baka binili pa nila yon sa sobrang layong baryo ng mga aswang, tapos ang layo din na nilakbay nila para bumalik sa tahanan nila, tapos nanakawin lang ng pamilya nila Matiyas. So, medyo balanse lang din naman yung kwento natin na to. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.